Ayun na. O, ba't di ka nagsasalita? Hindi ka lang mukha niya. O, dali na, bubuksan na natin tong Mabuti ko regalo yan eh. Usada. Nakakatuwa. dito ka, Terosi, para Kung regalo, excited ka. Wow! ito muna natin buksan. Ha? Yung Kung regalo, 87. nakakatuwa. Ay, yun kaya. Bang, dito ka. Sa'yo to eh. Ha? Hmm. Buksan natin tong 87. Ito na. Regalo mo. Ito. Mamaya ako na yan. Kung regalo. Buksan mo. Iba mabuksan mo. Sure. Pikit ka muna para Surprise. surprise. Ay, Wala Ganda pa nga. magbukas. Hirap. Ganda pa magbukas nito. Ang ganda Kukutsilyo magbukas, hindi niya pa. mabuksan. kukutsil. Wow! Wala, ang ganda akong green. Well. Tingin. Bigar. Ang manipis lang. Ganun din sa'yo. Eh, pag 87, pero mas maganda yung binili natin sa labas. So, pakita mo ko. 87 lang. Sa Lazada. Libre ang deliver. Sukat mo para Free pakita shipping. na. eh, magkaroon ng Ang mention. ganda. Magkaroon ng mention eh. Didikit. Sukatin mo muna. Boy, Naka-record siya. Wala ka pang napkin. Ito pang isa. 181. Wala akong napkin. Ayan. Short. 181. Ayan. 181. Oh. Ito. Ito na nga. Ganggaan lang yun. Guguntingin mo. Yun na. Wow. Ito yung ano. Ayun. Ito yung maganda. Buksan. Earbuds. Earpods siya. Ang ganda dad. Wala pa nga. Plastic pa lang eh. Kago. Airpod. Earpods siya. Yung ano, yung Hit earphone. Earpods siya. Ano. yung walang Yung white. libre. May libreng relo. Belo. Oh, ang galing. Ang galing eh. Ayun, Ray-Ban. Ay, maganda. Blue. Dad, ako na. Ayun nga eh. Wala kang relo. Ala, Alas ba't dos na ganun? relo. Bakit? Merong white. Siyempre, charger niya. Ay. Ayan oh. Earpods. Sa cellphone naman yung gamit. Sa taingay. Oo nga, earbuds. Ayun, gumana agad. Gumana agad. Ay, oo nga. Bukas siya. Wow. Kulay puti. Itim yung in-order ko eh. Oh, Magkakapalit kami nito ni Bebang. Hindi, may palatandaan naman. Nanakawin to sa akin ni Bebang. Ha? Ayos. Ang gala. Tingin, may Ay, tugtog itry na. natin muna. Try Pairing. natin. Asan yung cellphone? Ayun pala yung cellphone. May tugtog. Ha? Pairing. Eh, try mo nga ng cellphone mo. May tugtog na agad yan. Ano, i-connect siya by Bluetooth. Oh. Try mo na. Ba't may pindutan? Siyempre, ayan, papatayin. I-stop. May. May nag-unbox kami Scan. kam. Scan mo dyan. Dad, Ano ba scan? tama na. Lumang yan, oh. Dinidin talaga yan para mag-charge. Ah, ganun. Ay na. Oh, Ay na, connect connected na. Try mo kung gumagana. Pairing na, pairing. Power on na. May sounds dyan? Wala pa. Wala pa, syempre. Power on na daw. Hmm. Ah, nag-automatic siyang off. Ayun, connected. Connected. Connected na. Sakto Ito, lang siya sa ito, tenga. gantuin mo. Pindutin mo dyan. Bakit? Try, parang ano ah. Sakit. Piniris mo ko ah. Magkakasounds. Tang wala kang sounds eh. Ang daya. Ba't yung isa, pinipindot ko lang na gano'n nagkakasounds. Baka patay yun. Pinlay mo na. Wait lang. Ay Baka na, patay yun eh. O, hindi na ilaw. Ang katayan mo. Oh, ba't na-sound sa akin? Tingin, patingin, tingin niya. Ay, meron. Todo mo nga. Medyo bingi ako eh. Testing mo Ate Rosie. Patingin niya. Oo, tingnan mo lang. Patingin lang. Oo nga, Ayan na. tutugtog. Ay, tutugtog. Galing. Okay. Tingnan natin yung relo. Ito pala yung relo. Tig 150 lang ito sa akin. May libre. Malakas na yan. Oo nga. Todo na yan. Sasakit ka inang. Tama lang yun para hindi nakakabing. Ay, hindi. Ano yan? Balance na. Ganda, ang ganda. Yung relo. Sa akin daw yan ibibigay. Ay, ang kapalang face.
Ganda. Libre lang siya. Sa halagang, ganito, 181. Kasama na tong relong tig 150. Oo. Hindi, pwede na. Pwede na, no? Oo nga. Kunwari, original. Hindi ka nalugi dyan, no? Oo. No? Alas 2 na ba? Ah, Maling, bye-bye. maling oras niyan. Ayan, pen. Asa si Bebang? Bang, patay may sounds. Bibingi ako. Nag-stop relo niya, oh. Alas na eh. Yan, 20 lang. Ayan, may libre siyang relo. Oh, Kasi sabing promo. yung libre sa ganito. Ganda. Tapos yung short ni Bebang, ano lang to? 87. Walang bayad yung shipping fee. Uy, manipis nga lang, pero okay na. 87. Pwede na yan. Pambabae lang. Pwede na. Maganda, maganda. Paano to patayin? Hindi ko alam patayin to. Saan si Bebang? Magkakapalit kami nito ni Bebang. Wala Ito ka yung mga in-order ko, puti dumating. Wala ka, hindi na may, Ano eh, parehas kami ni Bebang. lagyan Puti na rin lang, yung kanya. lagyan na lang ng tanda. No? Lagyan na lang ng tanda. Banabaon daw. Parang banabaon. Papatayin. Hindi siya napapatay. Ewan ko ba? Ano ginawa niya? Ayan, patay na patay. Okay na. Libre lang. Okay. Tapos na.